Hey everyone! Welcome back to my channel. It's me again, Andrew. If this is your first time here, don't forget to click the subscribe button below for every time na mag-upload ako ng bagong videos ko. Updated kayo! For today's video, guys, we're just gonna stay at home and may gagawin kami ngayon, guys. We're gonna cook a homemade Nangka jam at Homemade durian ice cream. wow! Welcome to Andrew's vlog. Bakit tayo gagawa ng ice cream? Kasi may mga leftovers Kasi- na overripe. Experiment lang, charot. Hindi naman tayo cook no or whatever. We're not Expert professionals. or whatever, we're not. It's just that kailangan na namin silang i-consume kasi sayang naman. Mabangatel. Oo naman, syempre. Parang siya, yung pagbili namin, parang hinog siya, and then parang papunta na siyang overripe. Kasi namin gawin siyang jam. Again, we're not expert. Research namin to. So, first thing and foremost for the durian ice cream, guys, syempre, hindi kalimutan ang durian, the main ingredient. The most important part. Saan ba to galing nga? Sa Ayala? Shout Tayo out. sa grocery. Grocery sa Ayala, shout out. Baka naman. Favorite ni Jomar, kaya most of the time marami kaming durian. Kumakain ka ba dito doon? Kumakain Durian? pero not all the time. Ako, hindi ako Kung meron fan. lang. Kung meron. Hindi ako fan ng durian, pero kumakain ako. And for the ice cream, of course, all-purpose cream. Na Nestle. Nestle, hashtag charot. Siyempre, huwag kalimutan, kasali ito sa Condensed. na search, condensed milk, evaporada, ano pa ba? Siyempre, yung pampatigas. Ano pampatigas na ice cream? Wala mo yan. Wala. Cookie joke. Asin, people, asin. Oh my God, remember the elementary sa labas? No, I don't have Okay, you any. don't eat? Oh my God, sige. For the Jackfruit Jam, at the ingredients natin, syempre, yung jackfruit, or ano yung ibang term lang ka? Nangka. Importante yung sugar, kalagay to, and Tubig. tubig. And ano pala, salt. Charot. Asin. Kailangan natin yun. So ngayon, we're gonna start. So, Tara. stay with us. Let's go. Let's go! Many minutes later. Bago ang lahat, guys, disclaimer lang, malinis po ang kamay namin. Malinis ba true? Malinis. Anyway, kami lang naman nakakain nito. Charot lang. Yung Anong first unang na gagawin natin? ay kunin natin yung durian. Ay, ang durian ice cream. So dito na yung durian natin, guys. Ilagay natin sa blender natin. Dito. So i-mix natin to sa blender Bakit i-mix? para maging refine yung I-open ko lang yung durian Eva. natin. Kasi meron kaming source. Ay! Hala! Nasira yung So while you're doing that through, kaya i-open ko lang tong evap natin. Kasi ang gagawin natin is i-puree natin siya. Charing! Wow. Puree. Puree. So, kumbaga, i-puree natin siya. Paano marunong? Wait lang, guys. Kaya ko lang. So, nilagay na natin yung durian sa blender natin, guys. So now, we're gonna pour the evaporated milk sa ating durian. Close na natin. And now, we're gonna start the blending. Okay. So, hindi pa siya pure, guys. One more. Isa pa. One more. 1, 2, 3. Kasi wala ng timing. Ano masasabi mo, Drew, sa mga baka may gustong gumaya sa atin kung wala silang blender? Kailangan talaga ng blender. Kailangan talaga ng blender daw. Okay, so Oh, ano yung tsura? it's already refined, guys. So, ito na, guys. Kumbaga puree. Ito na. Char. Bigyan ako sa close up. Close up. Ito. After nun, i-pour natin sa isang container kasi
i-mix ba yung tama ang tawag sa lahat ng liquid ingredients. Oh, ganyan yung sa baking, kumbaga. May solid and may liquid ingredients. Charot ko kayo ano guys, ako lang to. We're gonna put the condensed milk. Alaska din. Wow, baka naman. At the moment, si Crystal, she's mixing the evaporated milk. We're gonna put the Nestle cream. Maglalagay tayo ng dalawang Nestle cream. Loading. Like ganun. Oh my gosh. After the pouring of the Nestle cream, guys, i-mix na naman ni Crystal. So, every time kayo maglalagay ng mga ingredients, guys, you need to mix it para very well blend siya. Maglalagay tayo ng 2 pinch of salt, guys. Guys, please forgive us. Kami lang to. We're not that expert. 2 pinch of salt, guys. And after this, ano pa? Mix, mix, mix. Mix. After we blend all of the ingredients, guys, ilalagay na namin sa container natin. Ito na yung container natin, guys. Isa-isang kaming container, guys. Wow. All in one. Kaya malalagay pa yan. Okay. Kasha ba? Pour it. Slowly and surely. Oops. Ay, okay. Sakto lang pala siya. I think this is it. Kailangan na lang natin siyang i-freezer. Overnight. Aha. So, malalaman natin bukas kung creamy ba siya at yung texture niya kung malambot ba. Let's do a review. Ipaano natin kay Jomar. Pero andun lang si Jomar. Masarap naman daw so far, pero abangan natin kamay kung matigas na siya. 3 easy ingredients. We have the main ingredient, jackfruit, langka, whatever. Yan. Yeah. And then we have sugar, of course. Ganon, itong sugar container. And water. Tama. Mali, meron na agad. Water. Ching-ching! May tubig agad. So later, after natin siya i-slice into strips, yung balatan ang buto and all ganyan. Malinis ito guys ha. And then, lulutuin natin siya sa pan. Meron tayong pan. Meron, yeah. May kaldero tayo. Ano may klaseng tanong? Kaldero, pan, saan talaga? Anyway, Basta. so lulutuin siya mamaya. Ngayon is, ano ang gagawin ko doon? She's gonna strip or she's gonna slice all of the langka. Para Tanggalin mo muna ang ano. mabilis lang siya maluto mamaya, guys. minutes later. Ito na, gagawin na, lulutuin na natin siya. Ang ating jackfruit jam or langka jam or nangka jam. Yun na. So first, ilalagay natin siya, ang strips. Yan, ganun lang. Char. And then, ilalagay natin ang sugar, 1 cup. I think it's optional, but then Andrew says traditionally it should be brown sugar. Charot lang. And then 1 glass or cup of water. Okay. Tapos, i-mix lang natin siya.
still in the process of mixing the nangka, guys. Ano nangyayari? Kailangan natin maglagay ng tubig. Kunti lang. Sige. Mga 1/4 cup. Oops. Para maglata talaga. So, malapit na siyang maluto. So, anong ginalagay mo dyan? Lagyan muna natin ng konting salt. Para mag-blend yung tamis at ang alat ng paghihirap sa buhay. Kunti init na lang. Magiging candy na yun. Guys, luto na yung jam namin. So now we're gonna put it in the container. Nandito na, guys. This is the finished product of Nangka Jam by Crystal, Jomar, and Andrew. Wow! I'll give you an update tomorrow, guys, and let's try the durian ice cream. And also, we're gonna use the jam para sa breakfast natin bukas. So, we're gonna mix it with the bread. We'll see you tomorrow, guys. See you tomorrow. The next day. As expected, hindi ako nakagising kanina ng umaga kasi gabi na talaga kami nakatulog, guys. And super tired. Nagising na ako around 4 o'clock in the afternoon. This is the Yeah. next day. The next day. Yeah. So, hi guys! Today tayo mag-review. Already have the, ice cream. Durian ice cream. So, nandyan na. Oh my god. Frozen na siya to. Ready to eat. Oh So, my are you god. ready, Andrew? I-try na natin yan. Put it. Oh my god. Manis ang kamay ko Oh! Ito na yung tsura, guys. Oh, nagsisparkle pa siya. Wow! Kutsara. Mabango yung durian too. Or is it stinky? This is our durian ice cream. Is this your first time, Tel, na gumawa ng ice cream, Tel? Yeah. Ako din. Ikaw, Jobs. Yeah, Experiment. So, So guys, update. Masya. matigas. Ay, put it. Oh, na. Hindi ako daw. Ano ako yung fast food? Sige daw. I-test mo na, Tel. Ako mag-serve. Dali. Oh my god. Mabango. Mabango siya. Mabang. Or mabaho siya sa iba. Maganda talaga. Gonna eat now. Walang Okay, halong. So, what's your reaction? Agad-agad nang wala pa. Oh my god! Masarap, ano? Yung texture, malambot Legit ba? naman, masarap. Na ice cream na talaga to. Pwede na tayo magbenta ng ice cream. Pwede na. Can we build a company? No? Ganun talaga. Pwede mo lang kalaban yung sa left ka. Like ko na din yung durian ice cream na ginawa namin kahapon. The other day. Bahala na kayo. Uy, legit. Uy, masarap siya. Walang gemma. Walang gemma. Kada ba? Uy, tinuod man. Konting-konti na lang progress now. Ay, ako sa You can akin. finally wala. achieve Perfect it. to. Uy, perfect na to sa akin. Very durian and ano. Yun guys, 10 over 10. Charot mo. Yan sa akin. Cheers! Si Jomar na kasi siya yung pinaka-ano. Pag siya magsabi ng masarap, it means masarap. Walang keme-keme. Walang false advertising. Ano man. Right? 200 siya, legit siya durian. Malambot din yung ice cream na ginawa natin. Hindi siya super lambot na parang selecta kasi parang homemade naman ito. Wala kaming ibang nilagay na Pampalambot. Tsaka, Well, meron pala. Ah, talaga? Meron ba ganun? Meron ata. hindi ko alam kung Para maging creamy talaga Or siya. parang maging ano. Pero ano talaga siya, parang flavorful. Like, ang durian is lasang-lasa talaga.
buong-buo na durian. Pero hindi natin alam kung sa ibang fruit kung ganyan din yung results. Tapos yung amoy niya, pag open mo pa lang, durian talaga. Parang kumain na kami ng frozen na durian. Yun yung parang, may gatas. Ano yung i-rate mo, Jobs? 1 to 10. 10 is the highest. Siyempre, ito gumawa. Wow, ganun talaga. Pag iba. So dahil kung mag-order kayo, please. Kaya namin magkano ang costing. Wow. Order ka agad. Uy, mahal na to, uy, kasi natural na yun. Oh, mahal na din yung Natural. mahal yung Tapos fruits. marami yung durian meat na nilagay namin. Kaya siguro to super Mag-change career na kami, guys. Order kayo. kalabanin namin yung Selecta tsaka Tinatry din natin yung isang recipe or isang dish na ginawa namin kahapon. Dish talaga, no? Or panlaman. Yung Nangka Jam. So, tatry natin daw yung Nangka Jam natin. Ito guys, yung itsura niya guys. Ginawa na namin kahapon. Nagutom kami kahapon. Na-try ko na guys, actually. So, cheers. Cheers, my cheers pa ganun. Hindi ko pa malasa. Yung bread pa na. Masarap yun. Malaking ano. Mga Ano to? mga bits. Ngayon ako siya. How many stars would you give our Nangka Jam? 10. 10 is the highest. Mga around 8 kasi first time. Ako 8 kasi first time namin. Kasi talaga alam paano ang ano ng jam. Sarap talaga yung lasa niya. Ano ba? More on sweetness ba? Siguro hindi ata. Sa flavor talaga ng fruit. Ang base natin. Kung malasa talaga natin. So, on this one, Saan naman siya? masarap pa yung may mga bits na mga nangka. Ang hirap naman i-rate na. Sa akin 8. Ikaw 8 na lang din siguro. Yun po yung rate na binigay namin sa mga nagawa namin na ice cream and Nangka Jam. So if you have any other suggestions guys, just comment down below and we're happy to do it. Mag-comment din kayo. Make sure yung ingredients ano lang charot. Pagkikita lang namin dito sa Cebu or sa Pinas. See you all on our next video. Bye! Bye!